Baka pupunta dito yung DOH law. Pinaghandaan nila ang ating araw, mga kaibigan. Silang naiinis na. Aline. Let's go. We're on live. Get ready.
Kayo ay nakatutok pa rin sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. And syempre ako po si Jody Dizon Mercado, ang inyong makakasama sa kwentuhan ngayong araw. At para sa karagdagang balita at updates dito sa ating komunidad, mag-subscribe ho kayo, tumutok sa ating mga social media platforms. Ang ating pong official Facebook page ay CLTV36 Official. Pero meron pa ho kaming isa pang Facebook page. Ito po ay CLTV36 News. Ang aming pong IG account ay CLTV36 Official. Ang aming pong Twitter, para mabasa po ninyo ang aming mga tweets, ay CLTV36. Para mapanood po ninyo ang mga nagdang episodes at programa ng CLTV36 and our latest uploads, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. And siyempre ang aming TikTok na at CLTV36. Basahin na po natin ang inyong mga ipinadalang komento sa ating topic question of the day. Nanuing best budol finds mo? Budol, budol. Ang sagot po ni Rainiel Makaspak. Kapag branded ang motorcycle accessories, apparels, lalo na helmet, mag-sale ang 30 to 50% off. Naku, ubos-ubos budget, Sir Rainiel, kasi lahat na lang na gusto mo mabili basta pasok sa budget. Dahil discount, bili lang ng bili, Sir Rainiel. Si Ivan Liwanag, PacSafe Backpack. Wow, ano yung PacSafe Backpack? Bago yatang brand ito. Na ang original price ay 6,000 pesos plus. Nabudol ako sa halagang 2,400 pesos. Not bad, not bad Ano ba yung PacSafe na yan? Ni-research nyo nga, parang napakaganda Ayun ba yung may pagong? Wow, parang Teenage Mutant Ninja Turtles? Ganun ba? Etong si Marlene Aniceto, adik na ako sa kakabili ng short online. Nako, paano ba yung nakaka-addict sa short na yan? Siguro, mayroon kang pang May 1, May 2, May 3 hanggang May 30. Kung 30 short na yan, siguro puno na yung yung Orocan na cabinet. Uy, nakalibre yung Orocan. Si Tin De Guzman, na isa sa ating top fan, sabi niya, branded bags. Naku po. Lalo na kung naka-discount yan, lalo na kung yung mga mahal na, mga Louis Vuitton, naku po, talagang mapapabudol ka talaga. Keep sending your comments sa ating topic, question of the day. And syempre, babasahin natin sa ating programa maya-maya po lamang. And dala po ninyo, sumasabay sa init ng panahon, hot deals. At parang lamig yun. Are coming to SM City Clark dahil ang kanilang pinakahihintay ninyong 3-day sale. O syempre, tapos na yung SM Pampanga, SM Telbastagan, at SM City San Fernando Downtown. Tapos na sila. And syempre, SM Clark na lang. Magsisimula na ang kanilang 3-day sale ngayong April 28 hanggang April 30. Bukas na po yan. Enjoy na po ninyo ang payday weekend at huwag palampasin ang up to 70%. Oo, 70%. Hindi 50, hindi 60. 70% off na handog sa inyo ng SM City Clark. Ngayong araw, syempre, upang mapag-usapan po natin ang sale na ito, makipagkwentuhan po tayo kasama una si Crisan Del Rosario, ang marketing manager ng SM Store Clark. Magandang araw po sa inyo.
Welcome po sa topic. Good afternoon po sa lahat ng viewers and listeners of CLTV 36. Ayan. Ma'am, baka po meron kayong gustong mga batiin, i-shoutout, i-greet ngayon dahil siyempre baka yung masalubong ka sa daan. Uy, Idagen TV, tayo man mo, ginreet. Siyempre, baka magtampo sa inyong mga yon. Go ahead po sa inyong greetings. Sana wala po kayong makalimutan. Shoutout po sa lahat ng SM Star Clark employees, department managers and supervisors. Sa kapatid ko, Leslie, good afternoon. And sa mga anak ko, Raycan and Liam, good afternoon. Gusto ko yung mga ganyang mga pabati talaga, yung mga may pangalan na hindi mga play safe na pabati. Kasama din po natin si Ma'am Desi Kakdak, ang Marketing Officer ng SM City Clark. Welcome po sa topic, Ma'am Desi. Good afternoon to our viewers of CLTV 36. Would like to greet you a good afternoon po. And also, sir, i-greet ko na, grab ko na itong opportunity na i-greet yung mga viewers din po natin dito sa SM City Clark shoppers and also the employees of SM City Clark Admin Office. Ayun, yun ang inihintay ko kasi naalala ko dati, like to greet Vice President Chuchu of Mall Management. Kala ko makakalimutan nyo. And siyempre, ang pinakamaganda ng konti doon sa dalawang nauna, si Miss Chams Kapili, ang Marketing Manager ng SM City Clark. Hello po sa inyo, welcome sa topic. And katulad ng dalawang nauna, go ahead na rin po sa inyong mga greetings. Hi sir, good afternoon po. Good afternoon from SM City Clark. Binabati din po namin ng magandang hapon lahat ng nakaantabay ngayon dito sa CLTV 36. And of course, sa SM City Clark Management, good afternoon. Ayun, syempre, no? Pero alam nyo, sa ating mga manonood, kasi excited na kayo ngayon, eh. Parang umpisahan mo na. Ma'am Desi, ano ho ba ang mangyayari sa April 28 to 30 sa SM City Clark? Of course, isang tulog na lang po sir. Tomorrow at 10 a.m. Alam ko 9 a.m. may pumipila na po sir papasok ng mall dito sa SM City Clark. And all the SM City Clark employees, aabangan po kayo sa pagpasok. We have the 3-day sale April 28 and 29 and 30 po. So up to 9 p.m. po yung mall natin. So up to 70% off po yung offer natin sa mga shoppers, to all tenants, to all 70, 50, 20% off. We're offering you the great deals po sa mga shoppers. And of course, aside from our 3-day sale po, abangan din po nila, Sir Jody, ang ating car display. Makikita po nila dito sa pag-visit dito sa SM City Clark. Aside sa malaking astronaut po na kumakaway sa kanila, bisitahin po nila ang ating display po area ng car kung saan magsascan po sila and get a chance to win a Suzuki Espresso Special Edition for worth 1,000 purchase po ng kanilang mga receipts. And of course, for the first day po, single entry po siya. For the second day and third day po natin, 29 and 30, baka marami-rami silang mabili, sir. Double entry po yon kapag sila po ang mag-scan sa ating QR code. Hindi lang po yan sa car display natin makikita sa ating social media pages. And of course, sa mga stores, we have deployed ads po na may QR code po na pwede silang mag-scan, sir. Okay. Kay Ma'am Chams naman, ang susunod ko na tanong, merong nabanggit si Ma'am Desi regards doon sa mga entries. Para saan ba tong entries na to and papaano ka makakakuha ng mga entries dito sa ating 3-day sale na magsisimula bukas? Of course, sir, to make our 3D sale more exciting, meron po tayo laging kaakibat na raffle promo. So yung nabanggit po ni Miss Desi and yung tinatanong nyo, Sir Jody, na raffle entry, for every single or accumulated receipt worth 1,000 po, may akibat na siya na isang e-raffle entry. Tapos nabanggit din po, ulitin po namin na on April 29 and 30, double po yung entries ninyo. So for every 1,000 po, may isang chance na po kayo para manalo ng ating brand new Suzuki Espresso Special Edition M
empty. Tapos for you to join po, you just need to scan the QR codes or you may visit GoSM po to log in or to enter your raffle draw or raffle entries manually po. And Ma'am Chams, makikita yung mga QR codes natin all around SM City Clark. Yes, sir. All around. Kahit saan ka lumingon, sir, meron. Baka mayroong QR code dito. I-check ko QR nga code. mamaya. Pero Ma'am Crisan, for the SM store naman po, with the discounts and all, ano ho ba yung pwedeng ma-avail ng ating mga shoppers sa SM store sa ating 3-day sale? Right. For the SM Store offerings po, meron po tayong Prestige Friday on day 1 of 3-day sale, April 28. 10% to all exclusive members of Prestige. So additional 10% po siya on top of the sale items. And then on Saturday and Sunday, we have the Smack Saturday and Sunday, which is 3 to 7 p.m. You have an extra 10% discount if you have an SM Advantage card and Prestige card po. That will be for 3 days po yun. So first day, Prestige sale, and second day and third day will be the Smack Saturday and Sunday. Plus, we also have other bank card promotions po, like from BDO, you get 5% rebate if you purchase of a minimum purchase of 5,000 installment transaction. Some freebies from BPI and RCBC Bank. Yun. So, sa Biyernes, sa lahat po, bukas yan, April 28, sa lahat po ng may mga Prestige card holders, no? Meron na ho kayong special discounts na makukuha. And alam ko, kahit Saturday and Sunday, meron din po ba, ma'am, regarding dito? Pero sa Saturday and Sunday, mga Advantage card holders naman din and BDO reward cards holder din naman po. Tama po ba, ma'am? Yes, sir. On Saturday and Sunday, SM Advantage card and Prestige card are qualified din po dun sa 10% discount natin. However, we have a time-bound promo which is 3 p.m. to 7 p.m. po siya, yung discount po natin. For Prestige Friday, exclusive discount for Prestige member, that would be for the full day of Friday, sir. Ang saswerte naman talaga. Hindi ko na alam talaga kung hindi pa kayo pupunta. Patong-patong na discounts po yan. Pero ma'am, papaano po kung wala ho silang Prestige, wala ho silang SMAC, no? Wala ho silang BDO rewards card? Pwede pa rin ho ba silang mag-avail o meron po tayong mga special exemptions dun sa ating mga discounts na ibinibigay? Yes, sir. If wala po siyang SM Advantage card on day 2 and day 3, so pwede po tayong mag-avail sa store ng SM Advantage card for only 200 pesos, valid for 5 years na po yan, sir. So available po yan sa lahat ng counters natin para ma-avail po natin yung discount natin ng 3 to 7 p.m. on day 2 and day 3. But for those who doesn't want to avail of SM Advantage card, of course, we had a lot of things to offer pa rin po kasi may mga items po tayo na naka-up to 50%. And I think meron po tayong ibinibigay din na discounts for some government agencies natin. Tama po ba? For day 1 of Prestige, sir, that is exclusive for Prestige members, we have nominated po some employees po for the Prestige nominated, which is some of the LGUs po within the area and some of the companies po, which is they could also enjoy the 10% discount, which what we are offering po as the same discount with the Prestige members. Ayun, o di ba? Saan ka pa pupunta kung gusto mo nang mamili, ha? Saktong-sakto, payday, payday, payday. Saan ka pupunta sa SM Clark na April 28, 29, and 30. Pero hindi pa po natatapos ang aming kwentuhan dahil marami pa ho kaming pag-uusapan hinggil sa 3-day sale ng SM Clark. Kaya kung kayong aalis, babalik pa po ang inyong programang Top Pick.
Kayo'y nakatutok pa rin sa ating programang Topic. Happy birthday kay Jasmine Cunanan ng ating IMCG. Jasmine, tinakasan mo kami, nakalib ka ngayong araw na ito. Pero syempre dahil it's your special day, we understand. Alam ko, manlilibre ka sa buong Pilipinas. Ano bang handa mo ngayon? Pero for your birthday, we wish you good health, maraming blessings. And alam ko, nandyan lang yung magiging Prince Charming mo sa buhay. Konting antay-antay at prayers lang dyan. And syempre, kami dito, maghihintay ng iyong libre. Kung magpapaspaghetti, kanton o pansit ka man, pwede na yan. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Jasmine Cunanan. Samantala, tuloy na po nating basahin ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Nanoing best budol finds mo? Ang sabi po ni T-Babes Sabangan, halo-halo. Halo-halo. Talagang hindi ko maintindihan. Yung bang halo-halong pagkain nito o halo-halong budol finds? Ang sinasabi ni T-Babes. Si Jonathan Acordon, naku, pinakamayamang tao sa sa Madapdap. Skincare products courtesy of Charles David. Charles, nako, ano ba yung skincare products mo? Mapapalitan ba ang pagmumukha mo dyan? Katulad ni Jonathan Acordon, kung gagamitin mo, ha? Tingnan nga natin, Charles. Si Mary Jane Castillo, ayan, ha? Pag may sale doon sa mga online shopping na yan, alam, kailangan mo gumising ng alas 12 ng gabi para makipag-unahan doon sa mga naka-cart. Alam nyo, sa totoo lang, wala akong mga ganyan. Pero pag naririnig, mag-add to cart tayo, add to cart. Tapos mamaya, ikunin natin yan, magpapakapuyat ka doon. Pero ganon talaga. Sale eh. So kung ako sa inyo, gumawa na kayo ng listahan. Ilista nyo na yung mga yan, ha? Tapos punta kayo ng SM City Sale. April 28 to 30 po yan. Starting na bukas, ha? Pero tanungin nga natin itong ating mga bisita hinggil sa ating topic question of the day. Ito nga. Gusto kong tanungin si Ma'am Crisan. Ma'am Crisan, para sa ating mga shoppers na pupunta sa sale natin, ano ba ang mga budol finds natin dyan sa may SM Store, ma'am? Ay, maraming budol finds po tayo sa SM Store. All clothing, apparel, bags, accessories, shoes. Many to mention, madami po. All items po natin is up to 50% off on the 3-day sale of SM City Clark, SM Store Clark. Plus, if you have an SM Advantage card or Prestige card, additional 10% discount. Maraming budol finds doon. And Ma'am Desi, sino bang mga pwedeng mag-avail dito sa lahat ng discounts natin? Nabanggit ko na kanina yung mga may Prestige, may SMAC, may BDO Rewards Card. Sino bang mga pwedeng, yung mga taga Pampanga lang ba ang pwedeng mag-avail ng mga discounts na ito, Ma'am Desi? Everyone po, sir, can avail the discount po, sir, as long as we have the money. So, save your money na and syempre payday, sir. So, let's go here at SM City Clark. Pabudol tayo. Mag-food trip kayo dito. May mga promos din po yung mga food tenant ni SM City Clark na we can offer to you. And of course, magpalamig din kayo dito. And of course, we have the events din po, sir, na mag-e-enjoy din po sila, sir. Speaking of events, alam ko merong nakatugma o nagkataon na meron din kayong mga events dyan na kasabay ng inyong sale. Ano ba yung events natin dyan na talaga namang magpapa-enjoy sa ating shoppers? O pagkatapos yung mag-shopping, o lumabas muna kayo doon. Mag-enjoy muna kayo sa mga activities dyan sa SM Clark. Ano bang meron, Ma'am Sham? Tama yun, Sir. Bale, dito sa SM City Clark, bukod sa 70% discounted items, meron din kami, sir, mga fun activities and events na pwedeng i-enjoy ng buong pamilya. So,
On April 28, sir, meron kaming marching band as early as 10 a.m. So, para enjoy agad pagpasok pa lang nila ng SM. Tapos, meron din kami, sir, mga astronaut, inflatables, mascot. Paparade po sila sa buong mall. Tapos, yan, sir, nakikita nyo po yung aming giant astronaut. So, spot nyo lang po yung aming giant astronaut sa skyline together with all the giant planets. So, take a selfie po, post nyo online, then tag nyo na din po kami, si SM City Clark. Tapos, aside from that, sir, meron din kami happening on Sunday. We have yung aming Hot Air Balloon Summer Fest. So, kakaiba to, sir, kasi meron kaming indoor hot air balloon sa loob mismo ng SM City Clark, happening again on Sunday, April 30 at 5 p.m. po, dun sa the meeting place malapit po sa food court. Tapos, invite na din po namin kayo sa aming Castaway happening on May 6. So, May 6 na po yan, Saturday. Meron po kaming 5 artists na in-invite for you to enjoy chill music and good food po. Tapos, of course po, invite na din po namin kayo sa aming Sunday Market. Every Sunday po siya, 7 a.m. For SM City Clark, it's located po sa aming front covered walk, and then for SM City Pampanga, located po siya sa main covered walk po. So murang-murang paninda po siya, especially po dun sa mga foodies natin and mga may hilig magluto. So tamang-tama po sa inyo yung aming Sunday Market. And yung mga Sunday market natin, Ma'am Shams, in support po ito sa ating mga local farmers. Tama po ba? Tama, sir. Full support po tayo, sir, sa mga local farmers natin dito sa Pampanga po. Ayan. O ito, Ma'am Desi, siyempre, nabanggit nyo na yung mga activities from tomorrow hanggang 30. Pero sa May 1, meron din kayong malaking event for SM. Tama po ba, Ma'am Desi? Yes, sir, we have the job fair at SM City Pampanga. May one at the event center po. This is in partnership with the Department of Labor sa DOLE po. And aside po to sa SM City Pampanga, we have the other malls po sa SM City Grand Central, South Mall, Parañaque, Sucat, across nation po yan sa mga SM malls po natin. Diba? Kung kayo naghahanap ng trabaho, kapartner ng ating gobyerno, kapartner ninyo ang SM. So sa May 1, dyan sa may SM Pampanga, meron silang job fair dyan and other SM malls dito sa ating bansa. Pero kay Ma'am Crisan, paano naman? May mga takot pa rin na lumabas, may mga kabado na naku, maraming tao dyan sa SM Clark. Paano tayo mag-ano sa sale? Meron ho ba kayong mga personal shoppers yan sa SM Store na pwedeng tawagan ng ating mga consumers na, oy, gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganyan. Para at least, if ayaw nilang magpunta in person or hindi nila kayang magpunta in person, meron silang magsha-shopping para sa kanila, Ma'am Crisan. Yes, meron po tayong solusyon para dun sa mga shoppers natin na hindi gustong lumabas. So all you have to do is to dial 0917-842-4306. Again, 0917-842-4306. This is our official number for personal shopper ni SM Store Clark. So right there and then po, meron po kaming personal shoppers na mag-a-assist sa inyo para sa inyong online shopping. So wala po tayong dapat na ikabahala, mga shoppers na gusto lang sa bahay. We will do it for you. We can have it personally delivered at your doorstep pag po na-complete natin yung transactions sa personal shopping. O diba, wala na kayong pwedeng hilingin pa. Kung hindi kayo po pwede, meron tayong mga personal shoppers na magsa-shopping para sa inyo dyan sa SM Clark, April 28, 29, and 30. So wag na kayong magpatumpik-tumpik pa ha. Napakaraming discounts na ang ibinibigay sa inyo. And hindi lang ito dito sa Pampanga ha. Kahit kung taga Mindanao kayo, kahit taga Batanes kayo. Kung gusto nyo makapamili ng sale, magpunta lamang kayo dito sa may SM Clark, April 28, 29, and 30. Pero Ma'am Desi, doon sa mga natin, doon sa ating mga tenants, no? Siyempre, lahat ba ng tenants natin sa food, kasama rin dito sa ating sale? Siyempre, magugutom yung ating mga shoppers, Katapos silang mamili, kakain muna tayo, lahat ba ng inyong mga
food tenants dyan sa SM Clark, kasama rin sa ating discounts? Yes, sir. For our food tenant po, they have promos naman po na i-offer sa mga shoppers natin. Of course, for 3-day sale, ready din po sila na may mga nakalagay po yan sa mga shops nila. And of course, they can check also the Facebook page of SM City Clark. We're posting the promo for the food tenants, and of course, the official account of the tenants, sir. The promos of the each tenant. Sa Skyline, visit them for our new food tenants, the Skyline po, sa ground level, and of course, sa indoor po and food court. Ganyan din nga na yung sasabihin ko, no? Kung gusto nyo namang mag-unwind, pumwesto muna kayo sa may Skyline ng SM Clark, ha? Tapos, pasok kayo ulit, ha? Kung medyo naiinitan na kayo sa Skyline, pasok kayo ulit, mamili kayo ulit. Pero Ma'am Shams, ngayon yung ating mga kababayan, siyempre, they are preparing for this, no? Are you prepared na po doon sa magiging dagsa ng ating mga tao, especially doon sa mga, naku, baka maraming parking dyan or walang mag-a-assist sa atin na security? Prepared na po bang SM Clark for this? Yes, sir, of course. Ready na din po si SM City Clark. Nakipag-coordinate naman na din kami, sir, sa ating mga local government units in terms of traffic management. Siyempre, sir, ayaw naman nating ma-stress yung ating mga customers habang nag-e-enjoy sila dito sa shopping spree nila sa SM City Clark. In terms of parking naman, sir, meron din tayo, sir, parking. So, meron po tayong open parking sa harap ng mall. We have the steel deck parking malapit po sa hypermarket, and of course yung ating bagong parking sa may Skyline po. So ready na kami, sir, for April 28, 29, and 30. Ma'am Shams, ako curious lang ako kanina, no? May nabanggit kayo doon sa mga marching band. Nung kasing ako'y nakapasyal doon sa Mall of Asia, SM Mall of Asia, yung mga pinapatugtog ng marching band nila, yung mga BTS, mga ano ba yung itutugtog ng mga marching band natin na siyempre kaaliw-aliw, no? Talaga namang nakikikanta pa yung ating mga shoppers doon sa ating marching band. Same marching band ba ito na pupunta dito sa may SM City Clark? Actually, sir, yung in-invite po namin for SM City Clark ay yung ating 600 RV. So yung ating mga magigiting na sundalo, very talented. Sila po yung tutugtog and mag-welcome sa atin on April 28. O, di ba? Akala nyo yung mga sundalo, panggiyera lang, pwede rin sila sa mga pangbanda. Again, Ma'am Desi, invite our viewers sa inyong gaganaping SM Clark 3-day sale. Ano ba ang dapat nilang dalhin? Unang-una, Ma'am Desi, invite our viewers once again sa ating sale. All right. Once again, I would like to invite our Kabalens to drop by and go here at SM City Clark. Dalhin niyo yung sarili niyo, sir. Yun yung pinaka-importante. And of course, 9 a.m., pwede na kayong mag-abang and mag-chill. Open po yung Skyline namin. 24 hours po na pwedeng mag-accommodate. Mag-chill muna sila while waiting for the opening of mall at 10 a.m. Starting tomorrow, 28, 29, and 30 for the 3-day sale to avail the up to 70% off po. Yun, Ma'am Shams, meron tayong paraffle sa ating mga shoppers sa pwedeng manalo ng Suzuki Espresso Special Edition MT. Basta mamili lang kayo mamili, 1,000 pesos minimum ng inyong resibo. Meron kayong entries. 1 entry for Friday and twice naman, double sa weekend. Ma'am Shams. Yes po. Once again, dun po sa ating mga customers na mamimili on April 28, 29, 30, tabi nyo po yung mga resibo ninyo dahil may chance po kayong manalo ng bagong-bagong Suzuki Espresso Special Edition MT. So, for every 1,000 receipt po, single or accumulated po yan, may isang raffle entry na po kayo on Friday, and on 29 and 30 po, which is Saturday and Sunday, double entry po. So, ang raffle draw po natin is on May 4. So, abangan nyo lang po yung
posting ni SM City Clerks kung sino po yung mananalo. And of course, last day of submission po is on April 30, 10 p.m. So make sure po mag-scan po kayo ng QR code na makikita nyo sa aming 3-day sale posters or log in lang po kayo sa GoSM for the manual raffle entry po. Ma'am Crisan, siyempre, marami tayong mamimili dyan. Ano bang may advice mo sa ating mga shoppers? Magpunta na kayo ng mas maaga, magpunta na kayo ng Friday dahil siyempre, while supplies last ang ating mga produkto, mga ibinebenta dyan sa may SM Store. Yes. Sa lahat po ng mga shoppers natin, no, we would like to invite you on April 28, 29, and 30 at the SM Store Clark po. No? Don't forget to drive by at the SM Store Clark 3-day sale. So, up to 50% off. Prestige Friday, exclusive discount for Prestige member, and Smack Saturday and Sunday, 10% discount for SM Prestige card, SM Advantage card, and other loyalty rewards. So, ang advice ko lang po, bring yourself, bring your friends, bring your family, at mag-enjoy po tayo mag-shopping and enjoy all the deals and discounts na meron po tayo. Bring everybody. Isipin mo may sale na, magsa-shopping ka. So may discount na yon. Tapos magugutom ka. May discount din yon. Kakain ka, busog ka. Tapos magpapasyal ka, makakapanood ka ng Castaway. Tapos tatambay ka doon sa Skyline. Tapos biglang ni-raffle pa. Ikaw ang mananalo ng kotse. Uuwi ka pang may kotse. Uuwi ka pang may mga discounted items na nabili sa may SM Clark. 3-day sale, starting na po yan bukas, April 28, 29, and 30. Para sa lahat po ito, hindi lang po sa mga taga Pampanga, para sa lahat ito. So kung kayo'y nasa may NLEX at naisipan nyo dumaan sa may SM Clark, ako'y pwede ho kayong mag-shopping dito sa kanilang sale ngayong April 28, 29, and 30. Maraming salamat po sa ating bisita. And syempre maraming salamat din po sa inyong panonood sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo. At sa aking anak na si Harper Abela, praying for immediate recovery. And sa aking wife na si Patricia, syempre kaluguran na kayo. Kasama nyo si CLTV 36, atin to.